So sa umagang ito, tayo po ay magpupuri sa Panginoon na at ating pong uunawain yung power of praise na ating pong tinignan ng maraming taon na nakakaraan. Ang HTBC ay kultura na ng HTBC yun. 45 minutes sa umpisa, 45 minutes sa katapusan. Alam mo, intindihan natin na buhay natin sa mundo ay pakikidigma. Pero ang totoong pakikidigma ay spiritual na pakikidigma. Spiritual warfare. Na nagmamanifest in the natural. Where there's so much killing, there's a spirit of murder. Bakit maraming addicts? There is that spirit of greed na nagbebenta sila ng mga spirit of witchcraft in substance form. Bulan ng mga shabu, alcohol. Yung alak eh, di ba? Yung alak, ang daming nagkakamatayan sa alak. Sa alcohol. Yung dahil sa iniisip nila, nakakabigay sa kanya ng kapayapaan yun. Sa ating kapanahonan ngayon, iba na push button ng digmaan. High tech. Pero hindi nawawala yung spiritual warfare na high tech din. Ang tawag naman natin doon ay yung praise. Malayo ang abot. Intercession. Ang intercession, ito ay uh, interbalistic. Haabot ito sa kabila ng Global. Kaya naintin, maintindihan ng mga mana ng palataya. Yung pagkakit mahimik lang, tapos there's power, power, maanta ka. Yun, kakantahin mo yon. ng, talaga may power, hindi yung kumakanta ka lang. There's power, power, oh, shh, power, hindi yun nakaabala ka. You do it when you're alone. You do it when you're in trouble. When you do it when you're in a war. Kailangan maintindihan mo yung pamamaraan ay tinuturo ng Panginoon. So Jesus, nung siya ay nagkatawang tao, is during the earthly ministry of the Lord, encounter ka agad. Matapos siyang bautismohan ni John, tapos yung simula, sabi niya, Repent for the kingdom of God is at hand. Yung kagadang kunang una niyang preaching. Sabi niya, preaching. Preaching. Yung kauna-unahan niyang preaching. Yun ang kagadang kunang sinabi, Repent for the kingdom of God is at hand. And many is having a hard time repenting. What is repent? Ano yung uh, repentance? Metanoia? Repentance? Change. It is a change of mind, change of will, change. Babago ang metanoia. Repentance. Marami nahihirapan doon. So ang ginawa ng Panginoon, grace tinulungan niya ang mga tao. Alam niya alam niyang weakness natin, alam niya ang kahinaan natin. But hindi excuse para continuously paulit-ulitin mo ang iyong sinatawag na weakness at saka yung biological needs. Stop it! Manangan tayo sa power ng Panginoon. Power of praise. Hindi mo ba nasabi-sabi sa sarili mo, tama na, gusto na. Tama na ang rebellion mo sa asawa mo, tama na ang rebellion mo sa church, tama na ang rebellion mo sa Diyos, tama na self-willed, ang maramdaman being ruled by your emotions, tama na and start focusing. Malapit na bumalik po ang Lord. Amen po. So John 10.10 10, sabi niya, The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Then yung warning The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. Hindi e ka pwede ng abundance of life. Nang lagi ka na na merong guilt, shame. bitterness, anger, hindi ka magkakaroon ng abundance of life having all those. But Jesus took care of that. There is now therefore no condemnation to those who are in Christ Jesus. He took care of that. So verse 2, For the law of the Spirit of life has set me free in Christ Jesus from the law of sin and death yung law of sin and death, pinalaya, ta pinalaya niya tayo ng spirit of life, na kaloob ni Jesus in Christ Jesus. Ito niyo uli, basahin natin. Okay, ready? For the law of the spirit of life has set me free in Christ Jesus from the law of sin and death. Tagalog, okay. Wala na ako sa ilalim ng batas ng kasalanan at kamatayan sapagkat Pinalaya na ako ng batas ng Espiritu nagbibigay buhay. Bunga na ang pakipag kay Kristo Yesus. Kaya nakipag-isa ako kay Kristo Jesus, wala na ako sa ilalim ng batas ng kasalanan at kamatayan. Pinalaya na ako ng batas ng Espiritu nagbibigay buhay. Ginawa ng Diyos ang hindi nagawa ng kautusan. Dahil sa likas na kahinaan ng tao, sinugo niya kayo sariling anak sa anyo ng taong makasalanan upang maging handog para sa kasalanan at sa anyo yung hinatulan niya kasalanan. Alam na natin yan! Alam mo yan! At kung minsan sobrang alam, so na-abuse. So we think we can go, go on, we can continue on. No abuse. And then, pag nangyayari ang lahat ng yun, nahihinder yung power of Jesus, power of God in your life, nahihinder. Nahihinder yung, yung approach para sa ating kinakaharap ng mga dalahin, kabigatan. Dahil we are now in a warfare. Remember. At sa last days, si Satanas double time. Nagdo-double time siya dahil alam niya na ang time niya maigsi na lang. Tatanda niyo ba yun sa Revelation 12? Narinig ko isang malakas na tinig buwan sa langit na nagsasabi, dumating na pagliligtas ng Diyos ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari. Pinamalas na ng misahe sa kanyang karapatan. Pagkat pinalays na sa langit ang umuusig araw at gabi sa mga kapatid natin. At nagtagumpay sila. Laban sa Diablo sa pamagitan ng dugo ng kordero, kanilang pagsaksi sa katotohanan, sila nang hinay sa kanilang buhay. Kaya pag pinaawit natin yung uh, there's power, uh, there's power in the blood of the Lamb, There's power. So, nakikita natin na, na merong, nagwo-work yun. Kaya sabi niya ganito, kaya't magalak kayo, kalangitan, at lahat ng naninirahan dyan, subalit kalagim-lagim ang daranasin ninyo, lupa at dagat. Sapagat ang matinding poot ng Diablo ay babaksak sa inyo, alam niya kaunting panahon na lamang ang nalalabi sa kanya. So, meron tayo yung uh, mga panghuling mga digmaan na ito na nakasasagupay natin. E, eh, akala ko ba nagtagumpay na si Jesus sa cross? Sinabi niya, it is finished. Yes. It is finished. Nakita niyo sa Old Testament, sapagat ang, ang lupaing yan ay binigay ko na sa inyo. Sabi na ganyan, ang kinininyo, niyo, ang kanaan, yung, yung, promised land, puntahan niyo ang kini Pero hindi inyo ba sa maaangkin yun? You have to impose your authority. You have to impose your rights na bigay ng Diyos sa iyo. You have to claim it. And my people are destroyed for the lack of knowledge kasi kulang sa kaalaman. Ang church walang alam kundi mag-iyak lamang at magsumamo. Hindi ini-impose. You have to impose your authority If you have authority You have to impose Behold I give you the authority To trample on serpents And scorpions And all the powers of the enemy Nothing shall by enemies hurt you Nung sabihin ng Panginoon nito Behold I give you the authority We have to use the authority Kailangan gamitin mong authority Ano yung mga authority? Useless ang authority If you're not going to use it Kaya yun po Ang, kaila, ang mga intercessors Warriors Napapasok ang bahay mo. Napapasok ang mahal mo sa buhay. Natamaan. Because you stop the warfare. Napapasok. Eh, nais nice ng Panginoon. Kalooban ba naman ng Panginoon na tayong victim? Tayong victor. Kalooban ba ng Diyos na tayo ay maging victims? Hindi! We neglected something na kaya sabi ko eh, mag-ingat pero wag magka makakalingat. Natatandaan niyo ba yung mga sayings na yon <laughs> Yung mga striking statements ko. Be careful but not fearful. Ang fear kasi, a lack of faith yun eh. Be careful but not fearful. Mag-iingat, huwag makakalingat. I-impose mo. Okay. Mga simple lang pero you better listen to those striking statements. Mag-ingat, huwag makakalingat. Now, tingnan ninyo sa Tagalog ito, Behold, I give you the authority. Binigyan ko kayo ng autoridad. Yan ang word, authority. Tingnan ninyo, binigyan ko, behold, tingnan niyo, binigyan ko kayo ng autoridad. Natapakan ng mga as at mga alakdan at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kawit, tatapakan mo sila at walang makapananakit sa iyo. Romans 16, verse 20 And the God of peace will crush Satan under your feet shortly. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen. The God of peace will crush Satan under your feet shortly. Kanino pa ah? Mananampalataya. palataya. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen. Merong authority. Ilang iimpo sa authority. And there's ways of fighting the enemy. The tip does not come except to steal, to kill, and to destroy. A magnanaka hindi na paparito kondi upang magnaka, magwasak pumatay. matay. Taparito ako opangantupay magkaroon ng boy. Sambuhin aganap at kasi as ya. So we, we better listen carefully. kung ano yung tinuturo ng Panginoon. At dito, kayo na yon Kayo na ang sundalo ng Diyos. We, are, we belong to the army of God. Tatandaan nyo si Joshua, nakita nyo si Jesus, uh, yung hawakan tabak. Nyo, it came to pass when Joshua was by Jericho that he lifted his eyes and looked, and behold, a man stood opposite him with sword drawn in his hand Hawak niya sa kamay. and joshua went to him and said to him are you for us or for our adversaries niya. Uh, anong sagot sa kanya? no but as commander of the army of the lord i have come i have now come and joshua fell on his face to the earth and worshiped I said to him what does my Lord say to his servant? Okay, it's verse 15. Then the commander of the Lord's army said to him, Jesus! The commander of the Lord's army, Jesus! Take your sandals off. Off your foot. Yung inilakad mo sa lugar. Take it off. Take your sandals off. 'Yung damit na isinuot mo na na-expose sa COVID, take it off. <laughs> For the place where you stand is holy and Joshua did so. Holy ground. Kusa ang presence ng Lord is holy ground. Panginoon. Patawarin mo po kami. Na-defile ang iyong temple, ang iyong holy ground. Panginoon. Because of our doings Because of our weaknesses. Because of the words that comes out from our mouth. Salitang hindi nakalulugod sa iyo. That defile. Forgive us, Lord. Even right now, cleanse us with the blood of Jesus. Purify us, Lord, with your blood. Commander of the Lord's army. So, merong... May, pagka army. Sa Tagalog ba yan, tinan niyo? Sumagot ang pinuno ng hukbo ng Panginoon. <laughs> Ubarin mo, pinuno ng hukbo ng Panginoon. Hukbo ng Panginoon. Army. So, naparito si Jesus para pangunahan tayo. I-lead tayo. kung hanggang ngayon, di pa ito naunawaan ng mga Christians, pangamanan ng palataya ng Panginoon. You know, pagka maawit tayo ng Warfare Song, nagmamarcha tayo sa spiritual realm. We're marching, we're fighting. Parang nandun tayo sa uh, Star Trek. Parang ang digmaan, ang digmaan eh, you no? Know? Ah... Uh, Cosmic yan eh. Cosmic. Digmaan. Huwag natin kakalimutan na mutan, ating ngatin ay Espiritu. Espiritu. At ang kalaban niya ay spirit, spiritual being si Lucifer na ngayon ay si Satan. At marami siyang demons. At nais nice na Panginoon na 'Yung 'yung mga demons niya sumasapiyan sa mga tao tapos yung tao ginagamit na demonyohin ng buhay ng mundo. Magwasak, pumatay, magnakaw. 'Yun ang ginagawa nuan. Ikaw e, e, ay aware? Akala mo natural lang lahat. Hindi hindi maiintindihan ng mga mananampalataya ang mga bagay na spiritual. Madaling maintindihan pag si Darna na. Tayo we, we fight, ano, nakikidigma tayo, hindi para tayo eh, magtagumpay. Kundi ang nakikidigma tayo sa position, okay, ito na yan eh, sa position ng mga nagtagumpay. Inaangkin na natin. Inaangkin mo yon. Faith. Gusto ng Lord. Kasi naibigay na niya ang Jericho. Naibigay na niya ang Ai. Naibigay na niya yung yung mga lugar na nais na pakongker sa kanila. Yung kanaan naibigay na. Pero ang ang problema, yung mga tao ang hindi nila matanggap na naibigay na sa kanila. Na ang nag sino nagbigay? Ang Diyos. Parang, ah, ang Diyos ba? Okay. Parang, hindi. Hindi pa tanggap. Hindi <laughs> pa alam kung ano ang ibig sabihin noon. Binigay na sa iyo ng Diyos. Ah, oo oh nga. Eh, pero ang lalaki nila. Ang lalaki ng nandun yung mga anak ni Enak. Anak ni Enak. Nandun sila. Hindi natin sila kaya. Ang tingin namin sa aming sarili ay tipaklong. At ganoon nga kami. minali e, Minamaliit ang... ang but there's power of praise. Gusto ng Panginoon, nakita mo ang kasimplihan nito. Imakita natin. Naano na, na, nyo ba ako? Nasusundan nyo pa ba ako? Matthew 21, verse 12 to 16. Pumasok si Jesus sa templo. Pinagtaboyan niyang palabas ang mga nagbibili at namimili roon at pinagtauban ang hapag ng mga mamamalit ng salapi, uh, yung foreign exchange, yung parang yung sa atin dito, sa simbahan ni nilagay, at upuan ng mga nagtinda ng kalapati, ginagawang panghandog, nagtitinda, nagtitinda yung mga kandila, mga nagtitinda ng mga pampalaglag, do sa labas ng simbahan, sa yung mga, mga ano gina, ginagawang negosyo sa labas ng simbahan. Mga palaspas, yung mga pang ano, sa, sa aswang, ganon. Pumasok siya, pinagtabuyan niya. Tapos sabi sa verse 13, nasa sa kasulatan ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan. Ngunit ginawa na pugad ng mga magnanakaw. Nakikita niyo ba yung word na yan? It is a place of prayer, a place of worship. A holy ground. Well, ginawa na pugad ng mga magnanakaw, den of thieves. You're, you are into money, you're into, kaya ka na andito because of a job. Nasa tra trabaho lang ang gusto mo. Make no mistake na naandito ka for money making. Please. Now, verse 14, May mga bulag, mga pilay, lumapit kay Jesus at kanyang pinagaling. Tapos, naghalit ang punong saserdote, ang mga eskriba, nang makita ang kababalagang ginawa niya. At ang mga, mga bata na sumisigaw sa loob templo, Usana to the son of David. Usana to the son. Mga bata. Mga bata sumisigaw sa templo. Usana, mabuhay. Ang anak ni David. Usana. Anak ni David. In honor pati si David. Kilala niyo ba si David? <laughs> Kung ano ba pinaggagawa ni David? Tinanggal ba ng Diyos si David? Because of His mercy and grace. Nagigitsa pa niya. Sabi ko, napakahilig lang natin magsintensya na magsintensya sa kapwa natin eh. Now, tinan nyo. Mabuhay ang anak ni David. Susana! To the son of David! Oh, ngayon, sa verse 16, at sinabi kay Jesus, narinig mo ba ang sinasabi nila? Narinig mo? Na, sabi niya, narinig ko! Tugon ni Jesus. E di pa ba ninyo nababasa ang ganitong pangungusap sa kasulatan mula sa bibig ng mga sanggol at mga pasusuin ay pinapamutawi mo ang wagas na papuri. wagas na papuri. English yun natin ito. Tinanin niya. I mean, Jesus, Do you hear what these are saying? Hosanna to the son of David. Parang mangilabot ka. tinamo mo, sinasabi nila, Hosanna to the son of David, pinupuri ka nila. And Jesus said to them, Yes! Have you never read out of the mouth of babes the nursing infants you have perfected praise. You, God, have perfected praise. Okay. Tinan nyo, sa Psalms 8, verse 2, ha? Out of the mouth of babes and nursing infants, you have ordained strength. Balik ulit tayo daw, natin na ninyo. Out of the mouth of babes and nursing infants, sa ito ni Jesus, you have perfected praise. Tapos pag kinuha mo ito sa Psalms 8, 2, na pinaggalingan, Si Jesus is the Word. In the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh. Sa simula pa na naroon ang salita, ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos, at ang salita ay nagkatawang tao. At ang sa piling natin. At ito ang kanyang in-explain. Kaya ganoon na lamang ang, ang kay John. Ang explanation ni John. In the beginning was the Word. In. Wala siyang beginning. In the beginning. Sa simula pa, sa pasimula pa naroon na. Wala siyang simula, wala siyang katapusan. In the beginning. Sa simula, sa pasimula, naroon na siya. Sa pasimula pa, naroon na salita. Kasama ng Diyos ang salita. Ang salita ay Diyos. Ang salita ay nagkatawang tao na nira sa piling natin. So, siya nagsasabi ng interpretasyon. Sinasabi niya rito, sa Matthew 21, verse 12 to 16, Do you hear what these are saying? Sabi sa kanya. Narinig mo, Hosanna to David. Sino ka ba sa akala mo tatanggapin mo yung papuri niya? And Jesus said to them, Yes, have you never read? Out of the mouth of babes and nursing in. Yung mga may kalooban ng isang bata. Kaya malibang ikaw ay may kalooban ng isang bata, hindi hindi ka makapapasok sa kaharian ng langit. <laughs> Nakukuha niyo ba ako? You better listen, guys, intercessors. You better listen very carefully. We are not fighting against flesh and blood. You better listen very carefully. Especially this morning. Out of the mouth of babes. and nursing infants, you have perfected. You have perfected. Isa pa? Perfected. Ang pinagkuhanan niya, Psalms 8.2, pero hindi nang sinabi. Bakit si Jesus, pinalitan niya yung word? Can Jesus change the right word for the explanation? of what has been said in the past. Nasusulat noong una. Ngipin sa ngipin, sinasabi ko sa inyo ngayon, love your enemy. Nasusulat noong una. pagtumingin ka nang may pagnanasa, sa babae, nagkasala ka na ng pangangalo niya, eh di lalo na kung nagpapasaring ka doon sa babae. Hello, mahal. Hello, ganyan. Lalo na kung nagpapasaring ka pa, nagpapalipad hangin ka, di lalo na. Nag-guess sabi ko. That is flirting. Di lalo na yun. Bin kung ano lumalabas sa bibig, yun alaman ng dibdib. Kaya sabi, biro lang yun eh. It can't be. What comes out of your mouth came out from your heart. Now, nakukuha niya pa ba? Sinasabi ko. Susunan niyo pa ba ako? Out of the mouth of babes and nursing infants, you have ordained strength because of your enemies that you may silence the enemy and the avenger. Yun ang purpose, no? Because of your enemies. So, napakaraming enemies yan. Bagamat yan ay tao, pero merong sa likod ng taong yon. Naniniwala ba kayo doon? yung mga may sanib. Sabi ni Jesus, let us go to the other side. Pagpunta niya doon sa kabila, hindi nakarating. Matapos silang harangin sa dagat. Alon, hangin, halos lulubog ang bangka. Niya, tigil! Kalma! Nagulat yung mga kasama. Sino ba ito? Pagdating sa kabila, kilala siya noon. Kilala siya noon kaaway. Pero hindi siya kilala noon, disciples. Sino ba ito? Pati hangin, pati dagat, na utusan. Sino ba ito? Tapos pagdating sa kabila, sinalubong siya nung mama na inaalihan ng... Pagkadami-dami, dalawang libong demonyo. Approximately, sabi ng mga scholars. Kasi no? da dalawang libong baboy eh, yung sinaniban. Hindi, ang dami. Legion eh, sabi niya. Who are you? Legion! Dumapit kay Jesus. Tapos sinamba siya. Pagkatapos sambahin, nag agad. Dumating ka pa rito para bihus, uh, ano, parusahan nang wala sa panahon. Sinusumbatan ka agad siya. Okay. Na, na, natatandaan niya yan? Natandaan niya? Hmm. Inaharang siya. Pero yung mama na yon na sinasaniban, dalawa, isa yung siya, lapit ka agad kanya, sinamba siya. Pag sabi niya, Ugh. sabi niya, tama nang samba mo dyan. Oh, biglang siya nag-take over, iba na agad. Saglit siyang winnership, tapos biglang na iba. Hmm. Saglit mong winnership, o oh, bigla ikaw na iba. Ah. nag sanib. question siya, sabi ko. Wake up, church. I don't need to yell gising na. Maring ang kaaway, lagyan ka ng kahirapan, pero hindi ka matitinag. Humility. Unity and harmony. Ordain strength. Judges 3. Now these are the nations which the Lord left. That he may test Israel by them, that is, All who, had not, all who had not, known any of the wars in Canaan. Ah, magtinagalog naman natin to Tinan niya. Ito ang bansang iniwan ng Panginoon upang subukin ang mga Israelita na walang karanasan sa pakikipaglaban sa kanaan. Pero, eh kung sabi ni Jesus, it is finished! Okay? Pero, bakit nandiyan pa rin yung Diablo? Nang attack pa rin. Ah, tingnan mo ang katabi mo, kindatan mo. Ah. Ayan yan. Ah. Okay. Pero alam nyo, pag nakita naman ng Diablo ang Kristiyano, alam nyo, makita ka pa, makasalubong ka sa daan, takbo na yan. Alam nyo bakit? Pagbibintangan mo na naman siya. Ay na naman ang Kristiyano! Tago sa likod ng puno. O, may ka na dyan. Ay, nakasyaro, di ba alam na yan? Pagbibinta na naman ako niyan. Ako naglagay niya sa isip niya, ako, ako nag, ano sa kanya, ako nagbuyo sa kanya, kung bakit siya nagkasala. Eh sabi, oh nga, eso yon yun. E, no, eh ano eh, pinagbibinta ako. E kung ako umakulong, takot na takot, makasalubong lang ang kristyano. Takot na takot na, katal na katal sa so, takot. Naging siya napapagbintangan. Eh ikaw yun? <laughs> Nakakatawa pero totoo, di ba? So ito ang masang iniwan ng Panginoon upang subukin ang mga Israelita na walang karanasan sa paglaban sa kanaan. Sadya. Iniwan niya yung mga bansa na yun. Now, tapos sa verse two. Iyon ay upang malaman ng mga salin lahi ng mga anak ni Israel ang pakikipaglaban. Upang turuan sa pakikipaglaban ang mga hindi nakaranas. Yung nakaranas noong una, wala siyang experience. Yung mga now generation, yung mga pumasok ng hulihan na hindi na naranasan. Pero nung una, nung magsisimula tayo, kung napapansin ninyo, linggo-linggo na laang, merong casting out of demons talaga. Palayasan yan. Layas! Hanggang madaling araw. Dinig sa plaza. Hanggang madaling araw. Yung, bela Bellamart kasi, sa second floor ng Bellamart. Dinig, si ikawan doon. Madaling araw. Tapos yung iba doon, naging leader. Huwag niyong baya ang mabweltahan. Huwag niyong baya ang mabweltahan. Gets niya ka? Nag-iingat pero huwag makakalingat. This was only so that the generations of the children of Israel might be taught to know war. At least those who have had not Formally known it, yung hindi nakaranas. Turuan. Verse 3, namely, five lords of the Philistines, o the Canaanites, the Sidonians, and the Hebites, who dwelt in Mount Lebanon, from Mount Baal, Hermon, to the entrance of Hamath. May characteristics ang mga Pilisteo, may karakteristik ang mga Kananeo, may karakteristik ang Sidonians, mga Hebites, mga uh, Who dwelt in Mount Lebanon May karakteristik Mount Baal Baal, Hermon ha? Baal Alam niyo naman si Baal Yung mga kult, kulto mga, Alam niyo na yan, di ba? Yung mga Diyos-Diyosa niyan eh? Entrance sa pamat Tingnan niyo, may mga karakteristik siyan Nagmamanifest yan. Okay, tantanda yung sinabi ko Ang spirit hindi namamatay Ano mamatay lang ito? Physical body Pero hindi namamatay ang spirit Spirit, maihiwala yan tayo hihiwalay. Hindi rin namamataya kung yan ay sinapian noon o oh, yung mga espiritu nung araw, yung espiritu ng uh, sumanib noong panahong yon, okay? umpisang pisang di ba? Si Adam nagkaroon ng dalawang anak. Si, si Cain ang panganay eh, si Cain. Hindi maaaring makalimutan yan, si Cain. Okay. Tapos yung isa, si Abel. Okay? Natatandaan niyo yun? Si Abel, ah, uh, Inihahain niya sa Diyos yung requirement ng Diyos. Blood. Yung hayop. Tapatay siya ng hayop. Kahit na ito ay nasa ilalim lang ng puno, pa tulog na ng pluta. Okay, pupuntahan niya. Madali yung kanya eh. Eh ito naman si Cain, mahirap ang ginagawa niya. Nagbubungkal yan. So malaki ang katawan niyan. Matikas ang katawan nagbubungkal ng lupa. Ang inahain naman niya, yung ani niyang mga mga kawin na walang dugo, walang blood. Pero pinaghirapan niya. Kaya kailangan i-honor ng God dahil pinaghirapan niya yon. Itong isa naman, hindi. Hinaasikaso lang niya, pero hindi niya pinaghihirapan kasi hindi naman siya nanganganak eh. Ang tupa nanganganak. Hindi naman niya pinaghihirapan. Pero yung isa, bubungkalin niya yung lupa, matigas na lupa. Gusto niya yung pinaghirapan niya. iga niyo kasi sabi ko. Pero ang ino-honor ng God, yung kay Abel, hindi yung kay Cain. Si Abel, isang ibang spirit no kagad. Si dalawa eh, good and bad. May wicked spirit, may good spirit. Okay? Nandun kagad pagkinain Pag kinain mo yung bungang kahoy na nagbibigay ng kalaman na ng masama at mabuti, bungang kahoy na nagbibigay ng kalaman na masama at mabuti, sabi niyo yun, bungang kahoy, fruit that gives knowledge of good and evil, knowledge of good and evil good and evil. Knowledge of good and evil. Sapa? Good and evil. You will die. You cannot handle it. Kuha niya. Hey, dalawa ka agad. Dalawa, dalawa ang anak, magkaiba. Merong anak ng pangako at saka anak ng slave. Natandaan niyo sa Galatians. Pinaliwanag din doon ni Apostle po. Na, naintindihan niya yon. Therefore, it, it is written that Abraham had two sons, the one by a bondwoman, the other by a free woman. But he who was of the bondwoman was born according to the flesh, and he of the free woman through promise, which things are symbolic. For these are the two covenants the one from mount sinai which gives birth to bandage. mount sinai tatandian ten commandments mount sinai okay. which, which is hagar say si hagar yon okay, verse 25 okay, da. for this hagar in mount sinai in arabia and correspond to jerusalem which now is and is in bandage with her children but the jerusalem above is free which is the mother of us all i isa ang ama si abraham pero magkaiba ang ina yung isa ina ini anak ng ina na ngalipin. yung isa ang ina ay malaya free woman na niyo ako. Iisa ang ama. We have one father. Pero da, dalawa ang nanay. Isa ay nanay ng pagkaalipin in bandage. At yung isa, free. Kaya pag kumakanta, I'm free, I'm free. Pinalaya, he whom the sun sets free is free indeed. Ang pinalaya ng anak ay tunay na malaya na nga. So enjoy the freedom that God has given us through Jesus Christ. But the Jerusalem above is free, which is the mother of us all. Sapagkat so, nasusulat na si Abraham ay nagkaroon ng dalawang anak. Isa mula sa aliping babae at ang isa ay sa babaeng malaya. Yung isa ay si Hagar, yung isa si Sarai na naging si Sarah. So, balit, ang mula, ang mula. Ang ibig sabihin, yun ang galing sa sinapupunan. So, balit ang mula sa alipin ay ipinanganak ayon sa laman at ang mula sa babaeng malaya ay sa pamamagitan ng pangako okay verse 24 Okay. ang mga bagay na ito ay isang paghahambing o simbolik sapagat ang mga babaeng ito ay dalawang tipan oh pumasok na lumang tipan bagong tipan is a new commandment I give to you isang bagong utos at bagong tipan. Natandaan niyo yun sa huling hapunan? Okay, tatandaan niyo yun, sabi ni Jesus. Bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Nakukuha niyo ba ba yan? Sabi niya, tatandaan niyo. Tulad ng gabi na ang Panginoong Isokristo ay pagkanulo, dumampot siya ng tinapay, nagpasalamat at pinagpirapiraso. At sinabi niya, ito ang aking katawan na iniaalay para sa inyo. Tuwing kakanin ninyo, gawin nyo bilang pag-alala sa akin. Gayun din man, matapos magapunan, po siya ng saro, to saro ng bagong tipan na pinatitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo to, gawin nyo bilang pag-alala sa akin. So, ang mga bagay na ito ay isang paghahambing sapagat ang mga babae ito ay dalawang tipan. Ang isa ay si Hagar na mula sa bundok ng Sinai na nanganak para sa pagkaalipin in bandage wala namang makasunod. Gustong-gusto yan mga taong palalo. Gusto niya talaga sa sarili niyang efforts eh. Mga anak ni Kain eh. Gustong-gusto sa sarili niyang efforts. Pag hindi niya effort, hindi siya masaya. Okay? Mabuti pa kung salitain na lang ng bata eh. Sa sarili niyang effort. Hindi siya masaya pag hindi sa sarili niyang effort. Ganyan mga bata. Buti pa, sabihin na lang ng bata para maging makatotohanan eh. Sa sarili niyang epot. Oo, <laughs> niya ba sabi ko? Epot mula ang iyon, pero hindi naman talaga ang mga bagay na ito ay isang paghahambing sapagat ang mababagit yung dalawang tipan. Ang isa ay si Hegar mula sa bundok ng sinay na nanganak ng para sa alipin. Ngayon, si Hegar ay bundok ng sinay sa Arabia at katumbas ng kasalukuyang Jerusalem. Sapagat siya ay nasa pagkalipin kasama ng kanyang mga anak. Verse 26, Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siya ng hating ina. Tayo anak ng malaya. At pinanganak tayo ng malaya. I am free to be the servant of the Lord. Kaya tamang isipin mo. Ano man ang mangyari sa huling araw, Diyos ang mananaig prinsipyo niya ang mananaig. Ang, ang, ng pananampalataya sa kanya, yun ang mabubuhay. The just shall live by faith. Kailangan maintindihan mo mo. Because my people are destroyed for lack of knowledge. Kailangan tayo maging knowledgeable. Because you have rejected knowledge, I, will all, I also will reject you from being priest for me. Because you have forgotten the law of your God, I also will forget your children. Okay, yun. Ah, Napapahamak patimang abatak. Madaling ka carried away. Madaling double minded. Madaling carried ma away. Of what comes into your mind. Madaling carried away. Lord help me. Sabi sabay. Lord help me. Lord remind me. Lord make me strong. Help me increase my faith, oh God. Now, Corinthians, Veil. Therefore, since we have such hope, we use great boldness of speech. And even we proclaim, 13. Okay. Unlike Moses, who put a veil over his face so that the children of Israel could not look steadily at the end of what was passing away, but their minds. were blinded. Ang mga isipan nila ay blinded. For until this day, the same veil, ngayon na yun, ha? For until this day, the same veil remains unlifted in the reading of the Old Testament. Because the veil is taken away in Christ. Ngunit matigas ang kanilang ulo, kaya hanggang ngayon mananatili, nananatili ang talukbong hanggang ngayon Amen. Ngunit matigas ang kanilang ulo. Ngunit ang ilan sa inyo hanggang ngayon ay matigas ang ulo. Kahit hindi ko sinasabing lahat po kaya. Ang ilan sa inyo ay matigas ang ulo. Kaya hanggang ngayon nananatili ang talukbong na yung tuwing binabasa nila ang matandang tipan, yung Old Testament. At maalis lamang ang talukbong na ito kapag ang isang tao ay nakipag-isa ay Kristo. The veil is taken away. Question. Would you like all your veils be taken away? Kailangan mo makipag-isa kay Kristo. Iba yung siya ay yung tagapagligtas. Pero mas lumalim ka pa doon siya ngayon ay iyon Panginoon. na handang sundin. That if you confess with your mouth, the Lord Jesus. Sa sabi ko 'yan ang i-emphasize mo eh, the Lord Jesus. That if you confess with your mouth, the Lord Jesus. Tagalogin natin 'yan, tingnan niyo. Sapagkat kung ipahayag mo sa pamamagitan ng iyong bibig. Si Jesus na Panginoon. Si Jesus na Panginoon. Sapagkat kung ipahayag mo sa pamamagitan ng iyong bibig, si Jesus na Panginoon. Hindi tagapagligtas na lang, kundi taga, si Panginoon. Na iba ang level. At sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siya muli ng Diyos mula sa mga patay. Ang kasalanan mo ay kasama doon maliligtas ka. Sapagkat sa puso, ang tao ay nananampalataya kaya ituturing na ganap. At sa pamagitan ng bibig, ay nagpapahayag, prayer, kaya't naliligtas. Doon kailangan ma-declare. Declare. Declare what you believe. You declare what you believe. Lord, help us declare what we believe. Increase our faith, O God, that we declare what we believe, and we act. Actuhan namin to ordain strength. Through our praise. Ordain strength. Declare what we believe. <sighs> Out of the mouth of babes and nursing infants, you have ordained strength because of your enemies. That you may silence the enemy and the avenger. <sighs> Amen. Balik tayo doon sa veil. Okay? But even to this day, when Moses is read, if a veil lies on their heart. Nandun pa rin. Nevertheless, when one turns to the Lord, oh, Lord na. Hindi, hindi na Savior. Lord. Nevertheless, when one turns to the Lord, the veil is taken away. My Lord, sabi ni Thomas, na nagdududaan, dami namang tumasita at saka tumasito. Huwag ka titingin sa katabi mo. Kasalaming ka na lang tumingin mga tumasito at saka tumasita. Nevertheless, when one turns to the Lord, the veil is taken away. Amen. Sa Isaiah 25. And in this mountain, the Lord of hosts will make for all people a feast of choice pieces, a feast of wines on the, on the lease, of fat things, full of marrow, of well refined wines on the lease. And he will destroy on this mountain. the surface of the covering cast over all people and the veil that is spread over all nations and he will destroy on this mountain the surface of the covering cast over all people and the veil that is spread over all nations. Tagalogin natin ito, tinan niyo. At kanyang wawasakin sa, sa bundok na ito ang takip na inilagay sa lahat ng mga bayan at ang ang lambong na iniladlad sa lahat ng bansa aalisin niya Hmm wait po Oh sa so, Isaiah 31 verse 4 For thus the Lord has spoken to me As a lion roars and a lion and a young lion over his prey when a multitude of shepherds is somewhat against him He will not be afraid of their voice, nor be disturbed by their noise. So the Lord of hosts will come down to fight for Mount Zion and for his, its hill. Sapagkat so, ganito ang sabi ng Panginoon sa akin, kung paanong ang leon at ang batang leon ay umuungal sa kanyang biktima at kapag ang isang pangkat ng mga pastol ay tinawag laban sa kanya ay hindi natatakot sa kanilang sigaw o naduduwag man dahil sa kanilang ingay gayon bababa ang Panginoon ng mga hukbo upang lumaban sa bundok ng bundok ng Zion bundok Mount of Praise bundok ng Zion <laughs> Blow the trumpet in Zion Zion sound the alarm on my holy mountain Blow the trumpet in Zion, Zion. Sound the alarm. Ang alarm, yung wang-wang. Woo, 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 woo. Ang alarm natin, praise. Kaya pag nagsimula ako noon, I am sounding the alarm. Susunod na ang lahat. Kasi sa inyong mga Bible study, sa inyong small group, mayroong isang maglilid, sound the alarm, susunod na ang lahat nais Panginoon. At parang tayo mga bata na nagsusunuran. Bakit napakahalaga? Nung unang panahon pa, ang laging nauuna sa pakikipaglaban, sa Judges, chapter 1, ha, verse 1 and 2. Now, after the death of Joshua, it came to pass that the children of Israel asked the Lord, saying, Who shall be first? to go up for us against. Digmaan yan. The Canaanites to fight against them. Sino una? Ito sabi ng Panginoon. And the Lord said, Judah go up. Indeed, I have delivered the land into his hand. As ah, sino yung Judah, yung Judah, praise. Yung, yung tribe na yan, yan ang nagpupuri. Tribe of Judah. Eh si Jesus, nagmula siya sa tribe, tribe of Judah. Lion of the tribe of Judah ay si Jesus. Pagkamatay ni Joshua, tinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon na sinasabi, Sino ang mangunguna sa amin upang labanan ang mga kanineo? Okay. sabi, sabi ng Panginoon, ang Juda ang mangunguna, ibinigay ko na ang lupain sa kanyang kamay. Kaya sa digmaan, nauuna yung nagpupuri sa bago ka mag-preach, nauuna yun. Pero hindi, hindi adoration lahat. Merong warfare sa unahan. Hindi puro adoration. Hindi puro pagpupuri. Puri. Sa, sa praise, nakikidigma kana na. Oh, amen po tayo, mga minamahal ng Panginoon. Nasusundan niyo ba ba ako? Dahil we are not fighting against flesh and blood. Na tingnan ninyo ito sa Ephesians 6, verse 12 to 15. Sapagat so, ang ating pagi-paglaban ay hindi laban sa laman at dugo o hindi tao, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihan di nakikita na naghahari sa salibutan sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan, sa papawid kaya nga, verse 13, kaya't kunin ninyo ang buong baluti ng Diyos. Ang baluti, whole armor of God. Nasa Diyos ang power. Kaya't kunin ninyo ang buong baluti ng Diyos. Ang baluti is to protect. Ang baluti, armor. Sa digmaan, hindi pwedeng wala kang armor. Meron ang breastplate, meron kang helmet, Nakita niyo pati pag mumutore, you need a helmet. Kailangan mo proteksyon. Kailangan mo mga padding sa siko. Kailangan mo yung baluti ng Diyos. Kaya kunin niyo ang buong tabi niyo, buong baluti. Isa pa. Okay, mas malakas. Baluti ng Diyos. Buong baluti ng Diyos. Buong baluti ng Diyos. Whole armor of God. Upang Upang kayo makatagal. Sa araw ng masama. At kung magawa na ninyo, lahat ay tumayong matatag. Nandun ka, nakaka-stand ka pa rin. Kaya tumindig kayo. Dapat meron kang tayuan. Sabi rito sa English, Stand therefore. Yung mga walang stand, eh di na, wala na. Walang stand. 1 John 2.19 They went out from us, but they were not of us. For if they had been of us, they would have continued with us. But they went out that they might be made manifest that those, that none of them, sabay-sabay, that none of them, isa pa, that none of them, Tagalogin natin, ngunit sa paglabas nila ay ginawa nilang maliwanag na silang lahat di kabilang sa atin sa pa. Kasi ang mga kabilang may tinatayuan. So you stand, you know, ang stand mo ay faith. Amen po. We don't live in the right and wrong world. Hindi tayo namumuhay sa daigdig ng tama at mali. Tayo ay namumuhay sa daigdig ng katotohanan. Hindi sa daigdig ng tama at mali. Sa tama at mali mag-aaway tayo, iba tama sa iyo, iba ta mali sa akin. Iba ang, ang mali sa akin ay maring tama sa iyo. Okay, Gets niyo ako? Hindi tayo nabubuhay sa isang daigdig ng tama at mali. Tandaan niyo 'yan. Ulitin nyo yon. Hindi tayo namumuhay sa daigdig ng tamat mali, kundi sa daigdig ng katotohanan. Doon tayo namumuhay. The truth will set us free. Ang katotohanan ay hindi tamat mali. Ang tamat mali ay nababago sa panahon. Ibang panahon ngayon, ang tamat mali noon ay hindi tamat mali ngayon. Iba ang pananaw natin ng tamat mali ngayon at tamat mali noon. Right? Bawat bansa may kultura ng tamot mali nila. Ga, dato sundan ako? Now, tayo, yung kultura ng kalangitan na hindi nagbabago sapagat ang kultura ng kalangitan ay katotohanan. The truth will set us free. Hindi na tayo nasa daigdig ng tamat mali. Nasa daigdig tayo ng ginagalawa natin. Ang mundo natin ay katotohanan. Kaya hindi tayo maiintindihan ng mga taong tamat mali. Ang mga makakaintindi sa atin ay ang tropa ng katotohanan. Truth will set us free. Who will determine the truth? The Bible. Jesus. The way, the truth, and the life. Jesus. Principles of Jesus is truth. Kaya tumindig kayo. Kaya dapat meron kayong tayuan. Okay? Na ang inyong mga baywang ay nabibigkisan ng katotohanan na suot ang baluti ng katwiran. English. Stand therefore having girded your waist with truth, having put on the breastplate to cover your heart. Kaya ang breastplate na yan, pinag-iingatan yung heart. The breastplate of righteousness. Ako'y katwira ng Diyos. Sabi niyo nga yan. Hindi ang katwira ng tao, ako'y katwira ng Diyos. The breastplate of righteousness nagawa na ng Diyos na iseparate ang kasalanan ko sa akin. Ako'y makasalanan, pero inalis ng Panginoon sa kanyang kamatayan. Nung tanggapin ko ang Panginoong Iso Kristo sa kanyang krus, nandun lahat ang aking mga kasalanan kasama niya doon. I have been crucified with Christ. I am crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me and the life which I now live in the flesh. I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Bayad na ako. Ako'y ipinakong kasama ni Kristo. At hindi na ako ang nabubuhay, kundi... Kaya nga, be one with Christ then. Kaisa. Be one with Christ. Nung ipinako siya, yung kasalanan mo, kasamang napako niya. Ikaw na makasalanan, kasamang napako wala hindi ka na hindi na ikaw nabubuhay si Christ na ako ipinako ang kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin kaya sabi nito, balik tayo sa Roman sa Ephesians 6 Okay, nandito na sa verse 14. Stand therefore. Tumindig ka. May ka. Having girded your waist with truth. Not with right and wrong thing. Having girded your waist with truth. Having put on the breastplate of righteousness. And having shed your feet with the preparation of the gospel of peace. Verse 16. Tuloy na natin. Above all, taking the shield with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Pag inulan ka, oh, nakaganyan lahat yan. Pag sinabing, release, arrow. Tapos sibat, mauulan niya ng sibat. Kailangan meron kang nakakover kang gano'n. Dikit-dikit. Natandaan niyo ba yung mga digmaan ng panahon ng istukadahan nung araw? Nakaganyan yan, nakakover yan. Tsuk, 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 talbugan yun doon. Misan, lumulusot yun, patay pa rin. Nakakalusot ko misan doon. Ang lakas ng, ng sibat. Ang sibat kasi may velocity eh. Pwerk! Itatapon Didikit sila ng malapit. Nakukuha niyo ba? Katulad din ngayon. Di ba, na, nung matapos yun, o nausa noon, yung bola na may apoy. Pung! Di ba? Pagkatapos ngayon, kanyon! Pung! Ngayon, missile na eh nuclear na. Wala na. Sige. Magwo-work pa ba ang shield of faith mo? Of course. Of course. Gets niya ka? Ang buhay natin ay hawak ng Diyos. Gets niya ka? Pwede niya salingin ito, pero hindi niya masasaling ang kaluluwa ko. Amen po. Matatag ako. Amen. Ang patay, mahirap ng patayin. Ang takot mamatay, mamatay ka rin. Takot ka mamatay, mamatay ka rin. Nagigit ba ako doon? Tatakot ba kayo don? Si yung fear of death, nilutas na ng Panginoon. Huwag tayo magkaroon ng takot sa kamatayan. Kasi pag tayo binawian ng buhay, sa kanya tayo. Yun lang yun. Paghihiwalay lang naman yun. Separation. Pero, hindi natin siya makakasama hindi, hindi na siya makakabalik sa atin. Pero tayo makakapunta doon, magkasama-sama pa rin. Hindi pa tapos ang lahat. It will be a glorious day. Pagdating ng araw na iyon, magkikita-kita. Kasama ng lahat ng mga ito, pagsamasamahin mo na, kasama ng lahat ng mga ito, taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya. Na sa pamamaga nito, nito ay inyong masusugpo ang mga nag-aapoy na palaso ng masama hindi makakahit sa iyo dahil sa iyong shield of faith. Hindi ka madidepress. Hindi ka mayayanig. Hindi ka matatakot. Amen po. You are just careful, but you are not fearful. The Lord is my shepherd. I shall not want. Siya ang aking shield. shang si akim bakler shang si akim fortress Panginoon. numbers 10 verse 9 when you go to war in your land against the enemy who oppresses you then you shall sound an alarm with the trumpets and you will be remembered before the lord your god and you will be saved from your enemies Alam sa Judges chapter 7 verse 20 Then the three companies blew the trumpets and broke the pitchers nag ingay gumawa sila ng ingay and they held their the torches of their left hands and the trumpets in the right hands for blowing and they cried nag -ingay sila the sword of the Lord and of Gideon. Oh, well, I remember mean, tayo doon. Gusto niyang isigaw mo yung isisigaw mo yung kapangyarihan. Isisigaw mo yung katagumpayan. Isisigaw mo yung kapangyarihan. Isisigaw mo yung katatagan para sa mga mananampalataya. I mean po, nagwo-work. Mabuhay ang Pilipinas! Hawak-hawak ang tabak. Sugod mga kapatid, sigaw sa balintawak. Oh, di ba? Natatanda niya, nag, nagwa-work. Yung panahon ni Antonio Luna eh, pinangunahan niya ng katapangan eh. Nagwa-work lagi kahit sa secular. Di lalo na sa spiritual. How would you lead your family? Importante yung you, you sound the alarm. Yung alarm, alam niyo ba yung alarm na ito? Gusto ng Lord na isinasound mo yung alarm? When you go to war in your land against the enemy who oppresses you, then you shall sound an alarm with the trumpets. Amen po. At ang mauna dito, yung praise. Mauuna yung praise. Sound the alarm. Gusto ng Panginoon na isigaw mo yan. Yung alarm na ito. Sa 12 series, sinasabi dito sa Psalms 118, okay, verse 19 and 20. Open to me the gates of righteousness, I will go through them, and I will praise the Lord. This is the gate of the Lord, through which the righteous shall enter. So magang ito, may ginawa si Lord. Yun ang pangako niya eh. Amen po. Makikidigma ang Panginoon mula sa Mount Zion. Siya ang kikilos. Hindi limited ang ating prayer ngayon. We don't even have to have a long prayer. Alam niyo ang mahaba ngayon. Teaching so you understand what you are praying for. So you will understand why we are doing what we are doing. Dito tayo magtapos. For thus the Lord has spoken to me as a lion roars and a young lion over his prey, in biktima niya. When a multitude of shepherds is summoned against him, he will not be afraid of their voices, of their voice, nor be disturbed by their noise. Ganon din ang Diyos. So the Lord of hosts will come down to fight for Mount Zion and for its hills. Sapagat ganito sabi ng Panginoon sa akin, kung paano ang leon at ang batang leon ay umuungal sa kanyang biktima at kapag ang isang pangkat ng mga pastol ay tinatawag laban sa kanya ay hindi natatakot sa kanilang sigaw o naduduwag man dahil sa kanilang ingay. Gayon bababa. Sa pa. Gayon bababa ang Panginoon. Sa pa. Gayon bababa ba ang Panginoon, mas malakas. Gayon bababa ba ang Panginoon ng mga hukbo upang lumabas sa bundok ng Zion. Asa burul Leon. Amen. Amen po. God is going to fight for us because the battle is the Lord's, not ours. Hallelujah. Mula pa sa Genesis, may plano na ang Dios, sinira na agad ang plano. Hanggang Revelation ganun pa rin. At dahil na ang kanyang time, ito, nagwawala na siya, naguhuramentado na. Pero ang, ang pananangan sa kanya magpapatatag sa atin. Pananangan sa Panginoon.